binibenta niya yun. Kailan daw babalik? Pinunan ako. Ayun ka lang. Lakas ba? Ay, malakas yun talaga.
Patay sa inyo. Binibenta niya yun. Ano pwede po? Meron. Binigyan ka na nga ng libre. Tinundang niya. Kami ko wala naman ito. Libre. Di ko na sinabi.
Ilang sali. Channel daw. Pang YouTube lang po. Ha? YouTube. YouTube. Pag-vlog. Vlog daw, te. Vlog. Mga vlogger. Report.